Rajib! Okay, so ito na, tetestingin na natin yung ating DIY external microphone, kung maganda ba yung pick up ng ganyang mic. Ito yung DIY ko nung nakaraang gabi, so mahirap siya gawin, napaka komplikado. Kailangan marunong, may konting alam ka sa electronics para magawa mo ito. So ito sir, yung yung sample ng audio ng aking DIY mic. So kayo na lang po yung i-husga kung maganda ba yung pick up ng mic na to. So okay, sana hindi umulan. Tatay, bilis! Grabe ang ingay ng pipe na to. Naka-silencer na, ang ingay pa rin. Huwag kang uulan, nababasa ang aking camera. Yun lang, ginawa ng parkingan yung kalsada. Ay Diyos ko. Ito kasi yung palengke na walang parking. Wow! Pag nadaanan ka pa ng MDA o kaya traffic enforcer, titikitan ka pa. Ngayon pupunta tayo sa Madrigal, sa Alabang. So magsusundo tayo ng ating bossing. On the way ako ngayon. Sana hindi umulan, although natapos naman na kanina yung ulan niya. Maganda-ganda kasi medyo presko, mas
masarap mag-drive. Mas gusto ko yung ganito, medyo aambon ng buwan, ulan-ulan, kaysa naman yung napakainit na summer. At least ito makakapag-adjust ka. Pero pagka summer, nako, swerte mo kung may aircon ka. Hindi naman tayo ganun kayaman. Tayo nangungupahan lang, kaya electric fan lang gamit natin. Akala ko KYT. Hindi pala KYT itong gamit ni Kuya Lalamove. Fashion. Ano kayang brand yan? So ito na naman po yung stop and go traffic dito sa may barangay Kupang ba to? Oh, Kupang. Dahil sa ginagawang skyway na magbabawas daw ng traffic daw. Tignan natin pag natapos. Sa umaga maluwag dito kahit na stop and go yung diskarte, pero pag ganitong oras, mga rush hour na uwian, Diyos ko po, talagang tukod. I-stop ka, wala nang go. So diskarte na lang, eka nga, chani-chani lang para makarating ng mabilis. Ito ngayon gamit ko, itong aking MIUI 125, kasi yung aking Honda Click 150 expire na po yung restro, kaya gaantay lang ako ng budget. Sana may mag-sponsor. Baka naman, boss. Ano po, balak pa naman kaming umuwi sa 11. Uwi kami ng probinsya. Ay, si Kuya ayaw magbigay.